So yun mga beli, ako lang na buhay. So may deliver tayo ngayon kay Tita Lourdes Pasio. Yun, so mga beli, di-deliver natin, pa-deliver na lang natin kay Kuya Didong. Dahil nga po, yan na si tatay. Ayun, so naggagayak tayo rito, nagluluto tayo. So ang lulutuin natin, lechon belly, lechon manok, pansit. Ano pa boy? Alderetang baka, lechon hotdog, tapos meron tayong inihaw na tilapia. So ano lang to mga beli, sa tingin ko para sa ano lang to, baon nila sa outing. Inuna namin linuto yung lechon belly. So time check alas 8. In 2 hours may get. Kailangan luto yan po. 2 hours? Oo. Para di mabigat. So mga beli, pinauna kong pinarol kay Jepo yan para yun po maluto, mas mauna maluto. Matagal ito lechon belly, 2 to 3 hours yan eh. So okay mga beli, marinate ko na yung ano natin, ang ating chicken manok. Thank you. So yung mga beli, meron tayong dalawang manok na order. So lechon manok Tita Lourdes. Yung mga beli, lalagyan muna natin siya ng asin. So nagugas na tayo ng kamay, so hindi natin magagawa to pag naka-hand gloves, medyo madulas. Rock salt. So paminta. So paminta, isama na natin dito dahil pag hindi na natin sa, anong tawag dito boy? Injection. Injection. Ringgilya. So bumabara kasi ito mga beli. Ayan, ganyan muna. Irarab muna natin para may lasa lang po yung manok natin sa labas. Tapos yun, gagawa tayo ng pang-marinate natin sa loob. So dito naman tayo po. So ito mga beli, asukal saka toyo na lang lalagay natin dito. Okay, so mga beli, ito yung i-inject natin sa ating manok. So tutunawin lang natin ang asukal para hindi bumabara. Asukal, toyo, paminta, asin. Tapos lalagyan lang natin siya mamaya ng tanlad sa loob. Tapos isasabay natin to sa lechon belly natin. So yung beef caldereta natin, yun, okay na yun. Hindi po nakasalang na po. Naka-pressure cooker, malambot. So lulutuin natin is ano lang. Lulutuin natin ka. Ano po? Pansit, kalderetang baka, lechon manok, lechon belly po, tsaka piniyaw na tilapia. Ka-steam na gulay. Hotdog. Okay po, dito tayo. Okay mga beli, tutusogin na natin itong pecho. Para lang pumapasok yung ingredients sa loob, kaya linalagyan natin ng konting iwa sa loob. Saka nandun na rin yung init ng baga natin para madaling maluto. So kailangan nito mga beli, tamis salat itong ating pang-inject. Ganda ka na. So ito mga beli, inject natin sa buong katawan ng manok. Tapos yun na.
Para pumapasok yung ano. Karamihan kasi sa manok mga belly, yung pinakapityo ang walang lasa. Okay, so ito mga belly, nakaisa na tayo. So yung mga belly, okay na yung manok natin. So lalagyan na natin ng tanlad sa loob. So salit yung manok mga belly, mabango, may tanlad. So yung iba naman ayaw na may tanlad. So yun, Poy. Halika na, Poy. Salang na natin mga belly. Anton! Antonio! Antonio Luna! Okay, ayusin na lang natin yung uling. So yung mga belly, susunod na natin yung kaldereta sa pansit. Yung mga belly lang, pag-steam na tayo ng talong tsaka okra. Lalagay na natin yung ating sitaw. Tapos mga pwede, ito yung ating baka na pressure cooker na. So yung mga belly, nakasalang na yung manok sa alit yung belly natin. So ito yung medyo matagal na lulutuin natin ngayon. Yung mga belly, mag-start na mag-iaw si Kuya Dam. Good morning po mga Billy. Iwan tayong tilapia. Uli mo simula eh. Good morning po mga Billy. Ito, tumal na po ako para talagay ako. Ayos po. Favorite ni More? Hotdog. Sa mga nag-order po yan, hindi pwede natin kain. Pwede tayo dito. Sabi na, pagluto na si Kuya Dam. So mga kabeli, mag-start na tayo sa pansit. Ngayon tayo natin yung ating pansit mga kabeli. Lalagay na tayo ng bawang. Ano sa inyo, Anton? Go! Go! Yes! Chicken litter, mga kabeli. Ano po mga kabeli? Chicken breast. Mainit na yung ating kawali kaya mabilis naluto yung ating bawang sibuyas. So lalagay muna natin ng Bakong piso din. dito na nga. Tapos lalagay na tayo ng ano, paminta. May mga
mga kabeli, ilungin lang yung ating sahog bago natin lagay yung gulay natin. Tira, ayos. Pakumpo natin mga kabeli. So mga belly, mag-start na tayo sa kaldereta na tayo. Si Jeffoy magluluto na ng pansit. So, carrots, patatas. So, ilit yung belly natin hanggang ngayon umiikot pa. Siguro mga 30 minutes pa. Okay na yan. Si Adam, okay na sa tilapia. Mga belly, ayan lang natin maluto. Takip, takip. Okay mga belly, takpan muna natin ito. Tapos, hintayin lang natin. So, si Jeffoy, yan na nag-start. Mga kabeli, ito na po yung ating chicken breast saka chicken liver. Ilalagay na natin yung ating gulay. Kon, tira. Dahil lang ang sarili mo ngayon. Celery mga kabeli. Mga kabeli, luto natin yung ating gulay. Tapos maglalagay na tayo ng tubig. Sabi na po, gigisa na po ng wari. Di po, po. Di pa. Po mga kabeli, carrots tsaka patatas. Good morning po sa lahat ng mga viewers natin. Di ba kabeli? Okay na yung carrots natin tsaka bagyo minso ilalagay na natin yung ating repolyo. Kailangan hapog lang po ito dahil maluluto pa ito sa ano natin, ihit ng pansit. Ayos ko! Okay mga belly, bawang, sibuyas. So, okay na yung ating carrots saka patatas natin. Okay, papupulayin ko lang itong bawang sibuyas natin. Tapos, yun, okay. Okay mga belly, ito na yung ating beef. So, baka, pork rib, beef rib. Di ba kabeli? Lalagay na tayo ng tubig. Di ba kabeli? Pakukuling ko lang ito tapos titimplan natin. Thank you. Okay mga belly, dito tayo. So, naninigit yung ating baka. So, maglagay muna tayo ng... So, ito yung pinagpakuluan ng baka natin. Sili. Red bell. Tuto, kanton-anton. Okay, tomato. Okay, toyo. Black pepper. Where are you? Ayan. Okay, Rino. Okay, black pepper. Okay, Mabeli cream. Coconut cream. So, gata. So, Mabeli, ito yung pinagpakuluan ng ating baka. Laurel. So mga beli, hintayin lang natin ito. Ayan natin kumulo itong ating kaldereta. Tapos titikman natin mamaya kung okay na to. Okay, thank you.
So yung mga kabili, ito na po yung ating lagyan ng tubig kanina. So yung kumukulo na, pwede natin timplahan. Lalagyan na tayo ng mamasitas. Hindi, oyster to. Oyster sauce. Dalawa, ano to? Scream cubes. Ilang scream? Ipo na. Ipon. Ito No yun. seasoning. Yan. Ang nagwagi. Chicken powder. Powder chicken. Lagyan natin ng pambalance. Sukal po, mayumo. Malimang pula po. Sa'yo wala yung ano. Kunti lang naman. Ito, kutsara mo doon. Kutsara. Layo na. Kaya mga kapili. Lalagyan din natin yung ating bihon. Yun. Wasero. So mga beli, okay na itong ating lechon. So, iakit na natin sa taas para medyo umano na sila. Ayan o, tutukan mo ba rin ka? So, kumbaga, ano ba tawag doon? Patitik-tikin na. Init. Ito na yung lechon belly natin. So ito, literal na lechon na to. Okay, so dito mga belly, ano ba? Patitiktikan. Ano ba tawag sa Tagalog nun? Hiniinin. Initin-in. Hiniinin. Yung patat. Anong patitiktikan? So yun. Okay mga belly. Maya bibiyahin na si Kuya dito sa si Mori. Thank you po. So mga belly, ito na yung kaldereta natin. Tutukan mo Mr. Ringo. Okay, so titikman muna natin mga belly bago natin ipapainal. Sarap na. Okay mga belly, importante dito, masarap na sa'yo. So, masarap na sa lahat. Ito to. Okay. Sana belly, ito na yung lechon belly. Kinain mo yung boss Mori. Paikot mo Mori. Hindi pa bet mo ka. Wala po kayo. Ayan. Yeah, dara. Nakbag. Nakbag. Ay, sakwan. Totoo nga po. So ay mga belly, lechon manok na lang, sa tray na lang po yan. Thank you. Tararan, tarararararan. Ay, pato. Awa, mandit dito. Mga belly, ang bango. So mga belly, sausawan niya kalamansi, toyo, sili. Yun.
So, mainit ang panahon. Go na ta. Thank you. So mga beli, lechon beli. Lechon belly mga kabeli, biyahe na tayo. Ano yan kaya? Pachit. Okay, lechon manok. Sumunok mga beli. Magdala kayo pang tray ton. Are. Galat natin. Ay, hiniyaw mga beri. So ayan, sa Magalang Pampanga lang pala ang deliver ni Kuya Didong. So malapit lang yan. 40 minutes. Kilometers. Magalang na tayo. Mga kabeli sa Magalang po kami. Okay. Your destination is on the left. Yun po mga kabel, nandito na po kami sa resort po mga kabel. Hello po. Good morning po. Yan, dala na po ni Kaberi yung order namin. Siya ba si Kaberi? Hindi. Wala po siya. Ayan, ay doon si Kaberi. Kaya doon siya umorder. Pinapanood niya kayo. Ito siya sa ano? Canada. Siya umorder. Check na magluto kami, siya na umorder. Hello! Shoutout sa aking kapatid na si Lourdes Malan. Siya po yung sponsor ng aming food na in-order niya kay Kabeli Vlog na taga-Arayat, no? Arayat po. Try niyo po siya.
Tsaka may resort din sila. Salamat, Lourdes! Ayan, shoutout na kita. Ayan. Thank you Ayan. po. Kung mga kabe, nandito po sa resort. Kuya, baka meron kayo shoutout. Hello, shoutout sa taga San Francisco Magalang at sa mga kapatid ko sa Bataan. Diyan sa Buhay Bataan. Congrats good luck kay Wang Bu, mahabol ng Vice Mayor. Thank you. Thank you po. Ito po yung resort. Napakaganda po yung resort. Wah. Ito po yung pool nila. Ika, baka meron po kayong ulit na Sana? sa shoutout ulit. Ayun, yung si kapatid. Shoutout kay kapatid ko, Lourdes Malang Passion na nasa Canada. Siya ang nag-sponsor nitong aming food na in-order namin kay Cabel's Vlog. Salamat, Cabeli! Ayan, pamilya lang kami. Konti, no? Pero ang dami ng food. Maubos kaya namin to. Ayan, thank you, Cabeli Vlog. Oy, mag-wave naman kayo. Ala, busy rin silang nag-picture. Ayan, si Mother. Yan, ha? Okay na pa. Thank Thank you you. po. Thank you so much po. Ingat sa lahat. God bless all.